Mas ramdam na ang vibes ng Pasko kasabay ng pagpasok ng buwan ng Disyembre. Sa mga mall, kita na ang mga nakadisplay ng mga makukulay at nagagandahang Christmas decors. Hindi mawawala ang giants, small and colorful Christmas trees na may iba't ibang tema ng dekorasyon. Christmas balls, nutcrackers, Santa Claus, and snowman Christmas decors. Iba't ibang kumukuti-kutitap na Christmas lights na kabilang sa binili ni Fe. May tipo rin itong klase ng pailaw. Para namang mas lively ba? Mas iba yung vibrate, iba yung buhay niya pagka may Christmas light. Colored, hindi yung iba kasi plain lang colored. May dati na ako kaya lang nasira kagabi yung hindi na maandar yung blue. Ang mapipiling Christmas displays and decors depende rin sa budget. Ang iba naman, may sarili rin umanong motif sa bahay, kaya dapat swak din ang disenyo ng Christmas decors. Gusto ko sana parang major Belen style or anything na old school, mga 90s style decor. Kasi parang ganun yung we're going for that theme. Pero gaya ng paalala ng Department of Trade and Industry, dapat kaligtasan pa rin ang unang isaalang-alang kapag bibili ng produkto. Kilatisin ang mga ito at tingnan ang mga product standard marking. Health-friendly din dapat ang mga ito. Parang wala siyang strong na smell. Kasi usually mga cheaper ones, very strong yung fumes niya. And yung hindi agad-agad mababasag kasi maraming kids pag Christmas, malikot sila. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.